Patay ang 53 anyos na public school teacher matapos itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa Barangay Carmay East, Rosales, Pangasinan pasado alas 5 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si June Pusadas na residente rin ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon ng pulisya, galing ng eskwelahan ang guro at pauwi na sana sa kanilang tahanan sakay ng kanyang motorsiklo nang sundan umano ito ng dalawang hindi pa nakikilalang lalaki na sakay din ng motorsiklo. Ilang metro na lang ang layo ng biktima mula sa kanyang tahanan nang siya'y pagbabarilin ng mga sospek. Agad na tumakas ang mga sospek matapos ang pamamaril. Nagtamo ng 3 tama ng bala sa katawan ng biktima. Naitakbo pa sa pagamutan ng guro subalit binawian din ito ng buhay. Pauwi na yung victim gamit yung Honda Click 125 niya na kulay red nang pinagbabaril siya nung mga dalawa pang hindi pa identified person sa kanyang katawan. So, nagtamo ng maraming gunshot wound sa kanyang katawan and then naisugod pa siya sa ospital but around 6:30 is unfortunately tiniklear na, binawian na siya ng buhay. As of now, nagkakandak tayo ng investigation, inaalam pa natin kung ano yung motibo ng pamamaril sa ating biktima. Nakarecover naman ang mga otoridad ng 3 basyon ng bala at 1 bala mula sa kalibre 45 baril sa crime scene. Mabait at wala umanong kaaway ang biktima kaya't palaisipan pa rin sa mga kaanak ng biktima ang nangyaring pamamaslang. Hustisya ang kanilang panawagan. Before kami pumasok, nagpaplansya ako. Kain na, sabi lang. Magkasabay silang kumakain ng bunso ko. Wala akong alam, sir, na maaaring makapagturo kung ano nga ba. Sana lang po. Nabigyan siya ng ano. Yun lang, hustisya. Po. Nabigla talaga ako, sir. Hindi ko na-expect na ganun ka-tragic ang mangyayari sa kanya. Hindi po deserve ng asawa ko na Patuloy ang backtracking ng pulisya at pinag-aaralan ang mga kuha ng CCTV sa lugar upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at pangunahing motibo sa pamamaril. Nananawagan po ako sa ating mga kababayan kung meron po tayong information na para mas mapabilis ang pagresolba sa kasong ito ay makipag-ugnayan po tayo sa dito sa ating istasyon. Huwag po kayong matakot, umahiya para po maresolba kagad itong kasong ito. Lester Narag, Balitang Solid North.